Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Thank you. Balik tayo sa ating palatuntunang Kamao Asero, and we're live over Litter News Philippines online broadcast channel. Pastor Wally is with us. Thank you. Amigang batchmate, kabayan, Gloria Fulache ng Santa Rosa, Laguna is with us, and the family. Magandang hapon po dyan sa Laguna. Sabi ni Caridad Basanyas, style nila pagka ganon, bulok. Mag-asawa, sige check nila if may marriage certificate. Hindi isaksak nila lahat sa mga Chinese. Sabi ni Caridad Basanyas na Makati. Yan, magandang hapon po sa mga taga Makati. Alam niyo po, ang galing sa Makati. 5,000 pesos ang ayuda ni Mayor Rabi Binay kada butante. Yan. Kung butante ka sa Makati, 5,000 pesos. LGU project. LGU project po yan. Hindi po yan galing sa DSWD. Iba naman yung sa DSWD. Paki-feedbackan nga ako dyan sa mga taga Makati kung lahat kayo ay nabigyan na ng 5,000 piso. Priority yata at mabilis na nakakakuha. As I was saying, yung mayroong Makati Zen cards. Yan. Makati Zen cards. Project yan ni Mayor Rabi Binay at ni Congressman Campos. Yan. Si Luis Campos. Juliet Olgazan Almanon. No way! From Block 4, Lot 16. Hope Street, St. Joseph Subdivision, Almansa 1, Las Piñas City. Ayos. May address pa. May address pa. Thank you, Juliet Almanon. Yan. Kumusta kayo? First time na sumagot ito sa atin si Juliet. Tama ba ako? Juliet, kung hindi naman, welcome back sa ating palatuntunan. Romer Ibuenga. Ayan, Romer Ibuenga. Paano natin malalaman kung safe yan? Baka katulad din yan ng Tigbaxia. Tigbaxia. Siguro tinutukoy dito yung controversial na Dengbaxia. Diba si Duque sabit din dun sa Dengbaxia. By the way, hinahanap ko nga rin si Dr. Erfe. Dr. Erfe ng PAO na kung maaari ay i-autopsy rin. Kahit mga 20 na dali ng COVID para malaman natin. Kasi sa Italy, may kumalat na, tama, di ba? May kumalat ng mga video materials na nagpapaliwanag at nagbubulgar na ang COVID-19 is not a virus but a bacteria na hindi pneumonia ang resulta but nagko-coagulant ang nagko-coagulate ang dugo. Ibig sabihin, nagba-blood clot, thrombosis. Mga medical term yan na parang nababara ang daluyan ng dugo. So therefore, wala nang hanging lalabas o papasok, pupunta sa puso. So hindi ka na makakahinga. Kaya nahihirapang huminga. Hindi daw pneumonia, sabi ng mga Italiano. At ang gamot lang daw ay aspirin. Aspirin, paracetamol, sabi sa mga kumalat na video. Jess Cerezo. Yan, nandito rin sa atin. Thank you, Ate Jess. Si Belia. At si Ronald Kapispisan Eusebio. Hindi po. Nagawa nga ng China na lokohin tayo tungkol sa COVID sa anti-COVID vaccine pa. Ayan, sabi ni Ronald Kapispisan. Samantala mga kaibigan, nagpapatuloy po ang hearing doon sa franchise ng ABS-CBN. Bahala na sila dyan. Bahala na sila. May binabantayan tayo itong ibinulgar ng Action Pinoy.
isang corruption watchdog na naglabas po ng listahan na tila may ilang supplier na ng braso daw pagkamamahal ng presyo ng isinupply sa gobyerno pero kinuha pa rin ng gobyerno. Nung makita ko po yung expose ng Pinoy Action, sabi ko, teka muna, di ba yung sinasabing overpricing issue sa Senado, may sinabi na si Presidente. Siya na daw ang bahala dun. Hindi ko lang matiyak kung itong ilang mga transaction pa ay alam ito ni Presidente. I'm sure alam na alam ito ni Duque kasi siya ang supposedly pinakapinuno ng Health Department dahil siya ang DOH Secretary. Diba? So magkaalaman tayo, no? Siguro after this pandemic, kailangang baklasan ng maskara yung mga nagsasamantala po sa kondong bayan na supposedly mapakinabangan po ng tao pero may mga overpricing sa supply na ang dating mga kaibigan ay sinasamantala. Habang natatakot ang mga Pilipino nagtatago sa mga bahay, merong ilang mahiwagang kamay naman na gumagawa ng mahika para makakangkong ng pondong bayan. Sinasamantalang kalamidad. Marami na tayong narinig ng ganyan, Kapag may kalamidad, may pera. Paring Jimmy, you stuck you dyan sa Giginto, Bulacan. Kumusta ka na? Huwag kang magpapadala ng sample. Padala ka. Yung mga paninda natin. Oo nga pala. Mas maganda magpadala ka mga sample paring Jimmy. May sasabihin sana kung biro lang sana. Mas maganda, padala mo na para makita ng mga dabbercats dito. Ilatag muna natin sa harapan ng ating bakuran. Yung mga paninda ni paring Jimmy Eustaquio na mga undergarments, underwear na mga pambata, pambabae, panlalaki na murang-mura lamang. Yan. Chabinea Chi. Yan. Chi Chabinea is with us. Thank you, Chi. Ulitin natin yung ating survey question. Magpapaturo ka ba ng bakuna sa COVID kung ito po ay galing sa China? Ayan. Samantala mga kaibigan, critical daw po ngayon ang kondisyon ni Senador Agimat. Sino pa ba nakakakilala kay Senador Agimat? Sikat na artista at ang kanyang uniqueness sa pelikula lagi ay may agimat. Sinardong Putik. Kilala nyo? I'm sure kilala ito ng mga kaedad ko at mga medyo nakakatanda sa akin. Pero yung mga bata ngayon, hindi na siguro kilala. We're referring to Senador Ramon Revilla Sr. Ayon po kay Senador Bong Revilla, masama daw ang lagay. Inoobserbahan within 2 days ang kanyang mahal na tatay na may edad na rin. I think 92 years old now. 93 na rin si... 93, 93. Kaedad pala ito ni... Kaedad lang pala ni Mother. Oo. So, we just hope at nananalangin tayong makarecover pa si Senador Bong Revilla. Senador Ramon Revilla Sr., sorry. Senador Ramon Revilla, a.k.a. Nardong Putik. Yan. Ito yung artistang napakaraming anak, di ba? Nasundan niyo yung mga kwento niya. Napakaraming anak. Ilan ba yun? Kulang-kulang 100 yata. Sino kayo mga katalo dyan sa senador na yan? Where are we? Ito. Si Rerol, good PM po. May tanong lang po ako. Sa nakikita ko po about sa increasing ng mga may sakit, bakit hindi po nababago yung status ng number ng recoveries at namamatay? Ayan. Dapat yan ay... Actually, nababago. Nababago. Pataas ng pataas yung mga namamatay. Kunti lang yung recoveries. Buti na nga lang ngayon, nalagpasan na ng number of recoveries yung numero po ng mga namamatay.
Ang problema lamang ngayon, yung sinasabing asymptomatic. Pero may sinasabi naman silang mga symptoms na babantayan natin. Ubo, sipon, lagnat, nahirapang huminga, ganoon. Pero bakit pa sila may sinasabing asymptomatic? Therefore, kung wala kang sintomas na mga ubo, sipon, lagnat, di wala. Di ba? Wala. Maliban kung yan talaga ay talagang sinusulong na negosyo na kahit yung wala namang sakit, wala namang virus, titirahin pa rin para magkapera. Alam niyo po, lumagabog na ang buong mundo. Kahapon, last Saturday, inanunsyo na po ni Trump ang opisyal na pag-withdraw sa WHO. Yan. Kasi ang sabi ni Trump, nahahalata niya na manipulado ng China ang WHO. Yung China, sabi po ng Amerika, matagal nang nalaman as early as December na may mga namatay na sa kanila ng virus na dapat ay within 24 hours yata, 48 hours, inireport na kagad sa WHO at yung WHO nag-alarma na sa iba't ibang mga bansa. Yan. So, ang sinasabi po ng China, yan ay hindi ginawa ng Amerika. Yan ay itinago daw ng China, kaya't sa halip na makontrol, nagkalat ang China ng virus sa buong mundo. Yan po ang akusasyon ng Amerika. At as of now, mga kaibigan, marami po ang military movement dyan po sa South China Sea, sa West Philippine Sea sa atin. May mga barko na pong pandigma dyan na pinadala ang Amerika at tila naghahanda po sila sa anumang posibleng hindi naman natin ginugusto, konfrontasyon, military confrontation. Habang ang China naman tsaka India, mga kaibigan, sa kanilang shared border sa may Kashmir, ay patuloy po ang mainit na tensyon at nagigirian na kapag hindi naman napababa ang kanilang initan doon, posibleng magkabakbakan. And therefore, mga kaibigan, nalalantad na kasi ang inirereklamo po ng India, pinasok na ho ng China, tulad sa atin. Yung EEZ natin, pinasok na ng pinasok yung mga dagat natin, pinasok na ng pinasok, nagtayo ng mga artificial islands, yung mga pinantatambak galing pa sa atin, galing sa Zambales, galing sa kung saan sa mga probinsya, hinahakot ng barge, itatambak doon. Tapos inaangkin na po nila. Tayo, silensyo lang. Pero sa ibang bansa, hindi po eh. Yung India, na sindami rin ng tao, ng populasyon ng China, ay talagang nakikipaggirian. Nakikipaggirian po sa mga inchik. At nakita ko nga yung video, nagtutulakan sila eh. Yung tutulakan, parang yung mga batang yung walang hawakan, nagtutulakan lang. Kasi borderline, boundary. Yung parang demarcation line na hindi masyadong maliwanag hanggang saan yung. So nag-aaway sila doon. I don't know kung saan hahantong ito. Francis Mark Corsino. Hi, never, no po. Ayaw ko, sabi ni Francis. Ayan. Si Gloria naman, si amigang no, if it's coming from China, as I've said, manufacturer of fake and imitation products ang China. Ayan. Kayo po, kumusta? Magpapaturok ba kayo kung ang bakuna po sa COVID ay manggagaling sa China? Joanne Gomez, kumusta kayo ni Erwin dyan? Ayos lang ba? Ross Upaon. Oo naman, wala kasing pinag-ibayan sa barang na kung sinong gumawa sa'yo, sa kanya din ang gamot para gumaling. Oo nga, yung barang daw, tsaka yung lason, kung sino nagmarang sa'yo, siya manggagamot din. Yung lason ganun din. Kung sino naglason sa'yo, ay siya din makakagamot. Magbabayad ka. So obviously, pagka ganito ang katotohanan, abay, negosyo nga. Negosyo nga. Bakit pa natin susuportahan ang negosyo ng katarantaduhan, di ba?
Joan Gomez, nako po, mauna na muna ang taga-DOH. Magpabaksin na galing sa China, lalong-lalo na si Duque. Sila-sila na lang, wag na nilang ginuguyo ang taong bayan. Mahirap na maniwala pag nawalan ka ng tiwala sa kapasidad ng DOH. Yan. Thank you, John. At sa mga taga dyan sa may... anong barangay nga kayo? Anong barangay kayo, Joan? Engineer Manuel Malonzo, Sir Errol, pwede po bang sundutin ang Caloocan, asikasuhin naman ang payment, makagawa tayo ng cremation sa iba pang cities naman po. Ayan ang sinasabi ko, Engineer Malonzo. Inero pa tayo nag-uusap eh. Alam niyo, si Engineer Malonzo, yung sinasabi po ni Engineer Malonzo, magandang hapon po, Mayor Oka Malapitan, sir. So, baka hindi mo ito alam, ipapaalam ko na. No? Bumili ang gobyerno, LGU ni Mayor Oka, ng cremation machine. Pero para ba ito sa mga sa mga aso, Engineer Manuel? Ay reason pala sila, Joan. Para sa mga aso, yung mga stray dogs na sobrang nadodog pound, wala nang paglagyan, may mga nagkakasakit, wala namang lupa na paglilibingan. Mag-break na ba tayo, Nico? Sige, tapusin ko muna itong sa Caloocan. Baka hindi mo alam, Mayor, may kinuha ang city government ninyo na cremation machine kay Engineer Manuel Malonzo. At may konting salamangka. Pero wag na natin pag-usapan dito. Ang sa akin na lamang, Mayor Oka, total binanggit ko na ito rito, ma-release nyo na lamang po ang bayad. Yan naman po ay may budget at kailangan din yung cremation machine ngayon. Hindi ko nga alam kung sa aso yung kinuha or sa tao, no? Magagamit po ng city government. So, hindi ko po i-detalyo rito. May mga involved na tao dyan. Ayoko pong masira ang mga pangalan po nila rito. Ipatawag mo na, Mayor. Ipatawag mo na. Itanong-tanong mo na dyan sa mga department heads ninyo kung sino ang may kinalaman sa pagbili ng cremation machine kay Engineer Malonzo. Ayusin na bayaran na yung mama. Ang totoo, maliit lang yung mapupunta sa mama. Malaki ang halaga pero maliit yung mapupunta sa mama. Kung ano man ang dahilan at bakit ganon, yung mga tao siguro nakakalam. Ayoko na i-detalye po rito. Mayor Oka Malapitan, sir. After this, aantayin ko na magkaresulta po itong sinasabi ko until Friday. Lunes ngayon eh. Lunes po ngayon. Ang gobyerno naman po ay gumagana kahit pandemic, di po ba? Skeleton force, may mga tao. Ito nga ang advantage po ng gobyerno eh. Kahit may pandemic, may crisis, buhay ang gobyerno. Ang nasa private sector todas sarado walang kita. So ganun, Mayor Oka Malapitan, sir. I'm not saying anything against you. Nakikiusap lang kami. Paki-asikasuhin po itong payment kay Engineer Manuel Malonzo sa kanyang i-deliver na. Usapan nga Usapan nga ibabayaran na kagad Nung Enero pa ito, bago pa ito mag-lockdown. Pero Mayo na, Hunyo na ngayon. Di po ba? Alright, sige. Mayor, bahala ka na po. So, antayin ko until Friday. Magbabalik tayo sa ating palatuntunan. Ulitin natin ang ating survey question. Magpapaturo ka ba kung ang bakuna sa COVID ay manggagaling po sa China? Balikan ko po kayo. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.